Ang pagpaplano sa lahat ng aspeto ng buhay natin ay kailangan upang maiwasan ang hindi inaasahang komplikasyon. Hindi ito masama lalo na kung may balak tayong buo ng sarili nating pamilya. Ikaw kabarangay, ano ang mga plano mo sa buhay? Dear mga Panood, ang pagbuo ng pamilya ay isang desisyon ng dalawang individual na may kakayahang magtaguyod nito. Hindi lang sa isip at salita kundi lalong sa gawa. Dahil kapag nagkaroon na kayo ng mga anak, responsibilidad ninyong mag-asawa ang mga batang dinala ninyo sa mundong ito. Bawat batang pinila at isisilang pa lamang ay may karapatang magkaroon ng maayos na buhay. Yung malayo sa gutom at mga sakit. At dapat nag-aaral din sila imbes na maagang nagtatrabaho. Kaya nga ang pagpapamilya ay pinag-iisipan at pinaplano. May kasabihan na the more the merrier, o sa Tagalog ay mas marami, mas masaya. Yun yata ang isinabuhay ng mga magulang ko kaya dumami kaming magkakapatid. Isang dosena kami papadudod pero bago ko ikwento ang aming istorya ay magpapakilala muna ako sa inyong iba. Bagay nilalamang ako sa pangalang Maria. 27 years old at kasalukuyang nasa Italy bilang domestic helper. Nandito na ako simula noong 24 years old ako. Malaki kasi ang pangangailangan namin sa pera kaya noong nagkaroon ako ng oportunidad na mag-abroad ay hindi ko na pinalagpas pa. Dati sa YouTube ko lamang inaabangan ang mga kwento na inikere ninyo. Kaya laking tuwa ko noong sinimulan nyo nang mag-Facebook Live Lunes hanggang Biyernes. Tubong Tondo, Manila kami at mahirap lang ang buhay namin noong araw. Pasalamat na lamang ako dahil kahit papaano ay nagpuma ang pagsasakripisyo ko rito sa ibang bansa. Hindi pa kami mayaman, pero hindi naman kami nakukuha. Pero aminado ako na ang dami kong tampo sa pamilya ko. Lalong-lalo na sa mga magulang. Dahil ako ang kailangang bumuhay sa kanila kasi wala silang kakayahan na buhayin kaming magkakapatid. Hindi naman sa pagiging walang utang na loob na anak pero kung nag-family planning sana sila noong araw ay hindi nila kami hinayang umabot ng isang dosena. Lahat sana kami ay nakakapag-aral at mas maayos ang kinabukasan. Sisimulan ko po ang kwento noong 11 pa lamang kaming magkakapatid, Papa Dudo.
pa pala. Ano pong sinabi ni tatay? Di wala. Sabi niya, tanggapin na lang daw kasi biyaya naman daw tong bata. Pag sa dosena raw, swerteng numero. Ngayon pa lang naaawa na ako sa magiging kapatid ko. Bakit ba ganyan ka, Kanega? Hindi ka ba masaya na may bago kayong kapatid? Aba, sa edad kong ito na 46, may asing pa ang nanay mo. Ewan ko sa inyo ni tatay, nay. Para kayong hindi na nadala sa buhay natin. Talagang nakuha niyo pang mga buntis wala na nga kayong halos maipakain sa aming magkakapatid. Anong sinabi mo? Natuloy lang ka nag-aaral pero basta siyang bibig mo. Sinasabi ko lang po yung totoo kasi hindi na kayo natuto. Alam mo, susumpatan mo lang ako. Mabuti pa lumayas ka na sa harapan ko. Ako na lang ang mag-aaral ng pagpili ko ng hamburger. Ang tapos mo? Ay, tignan mo ito. Gusto ko lang naman kumain ng hamburger eh. Pangatlo ko sa magkakapatid at 20 anyos lamang ako ng mga panahon na ipagbuntis ni Nanay Bertie ang pangsang dosena kong kapatid. Kinasal ang mga magulang ko sa West noong 1994. Produce mentor ang tatay Pedring namin at kasamahay naman si Nanay noong nagkakilala sila. Nung nagsama na sila sa isang buong pagkatapos ng kasal ay umalis si Nanay sa pagkakataon na niya ng pagbubuntis niya sa kuya ng Pedro. Ligtas naman na ipanganak si Nanay ang aming panganay. Pero 4 na buwan pa lamang ang nakakalipas ay nabuntis na naman siya sa ate ko. Simula noon ay halos taon-taon na siyang nagbubuntis at nanganganak. Lumabot na nga kami sa 7 noong 8 taong gulang pa lamang ako. Natigil lamang ang pagbubuntis ni Nanay nung bumalik siya sa pangangatulong taong 2003. At pinaalaga kami sa lola namin na kapitbahay lang din namin ng mga panahon yung papatulog. Mabilis talagang mabuntis si Nanay. At kahit na sinusubukan na nilang umattend ni tatay ng family planning program ng barangay, ay hindi pa rin ako napigilan ang pagdadalang tao niya. Aminado naman sila na mag-init talaga sila sa mama at yun ang dahilan. Kaya dumami kami magkakapatid. 5 taon din nangatulong si Nanay bago siya nag-resign nang pinagbuntis niya ang pang-8 naming kapatid. Simula noon ay nag-umpisa na naman madagdagan ang mga kapatid ko hanggang sa pabot na kami ng 11. At hanggang 20 anyos na ako may pahabol pa na pang 1 dosenang anak ang mga magulang namin. Sobrang sakit sa kalooban kasi parang baliwala lang sa kanila na mahirap lamang kami tapos ay nakuha pa talaga nilang magdagdag ng mga anak. Alam ko naman po, Papa Dudut, na biyaya ang mga baby at mahal na mahal ko ang mga kapatid ko. Pero nakakapagod mag-alaga ng bata habang nag-aaral, Papa Dudut. Labis na paghihirap ang naranasan namin dahil doon. Hello, shout out po sa Batangas. Mamaya ulam naman natin ang loob ano. Puro na ako sa loob sitaw at loob ko. Alam mo namang wala tayong perang pambili ng manok, di ba? Binabudget ni Nanay yung perang binibigay ni tatay dahil sa pagtitinda niya ng tubo. Narinig ko kanina na baka kulangin daw yung sa bigas pa lang. O yan, lagi na lang kukulangin. Kailan pa magiging kasya na pambili ng manok yung kita ni tatay? Oh, bakit yan ang tono mo? Alam mo naman mahirap lang tayo tapos naghahanap ka pa ng wala sa atin. Siguro lang kumain ng manok eh. Wala akong pagalitan. Hindi ako magagalit sa'yo kung maayos lang sana pananalita mo. Sa lagay parang di ka marunong umintindi ah. Sinabi ko naman na kukulangin yung budget natin para makabili ng manok, kaya kainin mo na lang kung ano yung ihahain ni Nanay mamaya. Eh kung mainang ka din ang mamainin mo. Kasi sabi mo, kainin kahit anong ihahin ni nanay. Parang namang sira ulo, Junior. Ikaw yung parang sira ulo. Parang okay lang sa'yo na kumain ng adobo ka po at adobo sitaw habang buhay. Bago ka magreklamo tungkol sa ulam natin, bakit di ka na lang magpasalamat na meron tayong inuulam? Alam mo naman
lamang dahil nagbibigay pa rin sila ng allowance sa akin para pambaon namin ang mga kapatid ko. Kami ni Junior ang inaasahan nila na makapagtatapos ng kolehiyo, lalo pa na nasa elementary at high school pa lamang ang iba naming nakababatang kapatid. Kaya hanggang na lamang ang inis ko kay Junior noong malaman kong itis na pag-aaral ang atupagin niya. Ay nakuha pa niya talagang magkalapon papadito. Noong sinabi ko yun sa nanay namin, pinagtawanan lamang niya ang inis ko sa ginawa ni Junior. Ang masakit doon ay sinabihan niya pa ako ng okay. At kung ayaw naman daw talagang mag-aral ng kapatid ko ay mabuti pang magmanat na lamang ko ng puto. Ang totoo ay hindi yun ang unang beses na sinabi sa amin ni nanay na magtrabaho na lamang kami imbes na tapusin namin ang pag-aaral. Masyado raw kasi kaming ambisyoso dahil ang gusto kong makapagtapos kami ng kolehiyo ni Junior. Sapat na raw kasi na nakapabasa kami at nakasusulat at nakapagbibilang. Pero pinilit ko pa rin mag-aral hanggang sa makakuha ko ng scholarship. Pero palagi akong sinusumpatan ng nanay ko na wala naman daw akong mararating. Wala rin namang sinasabi si tatay kapag nagsasalita ng mga masasakit sa amin si nanay, Papa Dudu. Kaya naman mas lalo lang nadagdagan ang sama ng loob ko sa mga magulang namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa kabila ng lahat ay hindi ako yung klase ng tao na mapagtanim ng galit lalo na sa mga magulang namin. Iniisip ko pa rin na buti nga na hindi sila katulad ng iba na pinapalaglag o pinapangkol ng mga anak nila kasi hindi na nila kayang buhayin. Kahit na madalas ay sarap kami sa pagkain at material na bagay, masaya ako na kumpleto kami. Gabi-gabi bago ako matulog ay lagi ako nagdarasal na sana ay magbago ang kapalaran ng buhay namin. Kasi kahit hindi ako ang nanay ng mga kapatid ko ay nagugori pa rin ako para sa kinabukasan nila pagdating ng panahon. Sila ang inspirasyon ko kaya desidido ako makapagtapos ng pag-aaral. Gusto ko rin gawin nila akong kuwaran bilang ate nila na may pagpapahalaga sa edukasyon. Naniniwala kasi ako na kahit saan na makarating ako basta may pinag-aralan ako ay hindi ako malalamangan ng kahit na sino papadulot. Kaya lang ay hindi naman yata patas na ako na nga ang gumagapang sa pag-aaral ko ay hindi pa nakakatulong yung pamilyang inuuwian ko. Alam ko naman na walang perfectong pamilya pero maiiwasan sana ang away at gulo sa isang tahanan kung may pagkakaunawaan para sa isa't isa ang bawat miyembro nito. Kaso sa pamilya ko, sina nanay at tatay pa ang pasimuno ng gulo. Isang gabi ay umuwi ako sa amin galing sa school tapos ay naabutan ko yung maliliit kong kapatid na nag-iiyakan sa labas ng bahay. Habang papalapit ako sa amin, ay unti-unti kong narinig ang malakas at galit na boses. Pangalaga ang puso, resistensya, matang at buong katawan, sexual advance. Boses ng mga magulang namin. Kung di ka ba naman sugapan mga sarili, Pedring? Ako pa talaga yung sumapat mga sarili pero hindi ko naman. Masama naman libre ko sarili ko. Hindi, pero sana inisip mo muna kami ng mga anak mo. Lagi ko kayo iniisip. Yan po, iniisip niyo rin ba? Wala kang bumati sa akin. Matatapos na lang birthday ko, wala pa nakaalala. Bakit ba masyado ka madrama? Hindi naman magpapautis namin ang buhay natin. Kahit na mag-iinta namin ngayong birthday mo. Mahirap pa rin tayo. At lalo lang tayo naghihirap dahil sa ugali mo yan. Happy-happy kami ng mga tropa ko kasi Yung magaling mong tatay, nakuha pa talagang gastusin sa alam yung tatarang kunyang
Hindi pa patibado. Hihirapan akong intindihin sila, lalo na ang mga magulang namin. Mga pagkakataon kasi na kung makapag-demand sila sa pagkakataon nila ng maayos at maginhawang buhay ay wakas. Ano magagawa ng mga maliit kong kapatid? Ano magagawa? Yeah? Pagkabatos. Isang beses Black na siya sa ay, di ko alatan ko rin. Mabalin mo. Ay, Jane, di ko rin. Syakton mga laan at syakton. Kamu nga magawa ka. Baka may galis ka siya ko. O sige, hargayam. Alwanam ah. Chicken joy tabalo mo. Tumutulong din ang kuya at ate namin pero limitado lamang doon dahil may mga sarili na silang pamilya na pinupunan. Tapos may isang beses pa na nagkaroon kami ng malalang awang nanay dahil hindi na sa kanya ibinibigay ni na kuya at ate ang allowance namin kaya galit na galit siya. Papay. May ulam pa ba? Opo, Nay. Tinatira pa po pandereta dyan sa bilog ng kaldero kasama yung bahaw na kanin. Wow!
Kaya mo. Bigyan tayo. Gusto ko kayo sa kanya dito. Ay, kaya ko kasi magaling. Diba? Kaya ko magaling. Kaya ko magaling. Ay, ito pa ako yung bakit. Ito?
lang tayo. Ayoko dumating yung araw na ang tanda ko na pero tumutulong pa rin ako sa pamilya natin tulad ka natin. Yan. Eh, kung ganyan ka mag-isip, mabuti pa lumayas ka na rito. Wala ka. Lalayas ako, Day. Dahil nakakasawa na kayo ni tatay. Lalo na yan si ate. Sawang-sawa niya ako sa kanya. Bahala kayo. Sama-sama kayo mag-vlog dito. Pasko! Wala ka modo! Paano yung mga anak mo, Pedrin? Kasalanan yung mga kapatid nanay, tay! Halos pagsaluman ako ng langit at lupa ng malaman namin na ako si Junior at para niya papaluto. Pakiramdam ko ay pinagdod niya ng sarili kong kapatid. Kasi hindi na niya naisip ang Pag sabay-sabay kang tulong, kapitang tulong. ang pag-aaral niya. Tingin ko ay sinadya niya talagang bukisin ang gawin. Pero pinado ako na may laman lahat ng mga sinabi dahil pinubad niya sa mga magulang namin lalo na tungkol sa plano ng mga ito. Ipangako sa amin ang aming pamilya kapag nag-graduate na kami at nagkaroon ng maayos na trabaho. Balita kay President Junior dahil sa hindi ito raw siya mag-aaral dahil na ayaw naman niya malakas. Akala ko kasi niya. Akala ko ay pangarap niya makapagtapos. Kaya namin ko sinasabi sa kanya na ayusin niya ang pag-aaral. Pero mukhang may dapat siya po. Sa kabilang tanda ay hindi man niya masasabi. Hindi pa rin may dapat pagtulog at pagtuon ng dahil sa kanya. Kaya ako ay iniwan niya ako sa kanya. Maliliwanag pa. Ako na lamang ang mag-isang magkakasulit sa pamilya natin kasi ang iyong pinipili sa pagtuloy. Nasa iyo namin. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Kasi iiyak at pagtitipuan ay tatanong sa iyo. Bakit kailangan ko ang isina ang klaseng pamilya? Sana sa ibang pamilya na lamang o kaya sana hindi na lamang ang
Sana alam niyo rin kung gaano mahirap yan para sa akin. Ang taas ng expectation niyo sa akin ni nanay kasi alam niya na mahal ko yung pamilya natin. Pero pagod na po ako. Bakit lagi pa kayo pwede ni nanay? Hindi ka naaaway. Dapat. Inagsasabi ng di maganda sa isa't isa na parang hindi kayo mag-asawa at narinig pa rin ko ng kapatid ko. Pasensya na na. Sa totoo lang, hindi ko alam yung sasabihin ko. Kasi totoo naman lahat ng mga sinabi mo. Kasalanan namin ang nanay mo kung bakit ganito yung buhay natin. At palinayakag namin lahat sa'yo. Kami, mag-sorry ka sana natin. Sorry na! Huwag ka na umiyak! Anak, galit ka ba sa amin ang tatay mo? Hindi po ako galit sa inyo. Ikaw na po kung hindi ka umiyak, Nay. Kaya masamahan ka na. Pasensya ka na talaga sa amin, ha? Kasi masyado lang kami nadala ng mga tanggaling namin. Alam ko nakakalaman ng mga sinabi. Ayaw lang namin na nagsasabi na naging responsable kung bakit ang Lucena kayo sa kapatid. At nagpakihirap na hirap tayo sa buhay. Sabi pa yung may ganang magreklamo, isinisisi sa inyo yung hihirapan natin. Naiintindihan namin kung napapagod ka na sa pamilya natin. Hindi kasi talaga ng nanay mo yung dapat magtangguin sa mga pagkakulit ni Ina. Hindi kayo ni Junior. Kaya kasiguro yan umalis ka sa atin. Hindi natin ako sa pag-aaral niya. Saka ako na rin katulad mo. Ay, iba naman po ko. Naniniwos nga lang ako, pero hindi ko naman po tatalikuran yung pamilya natin. Hindi ko po kakayanin iwanan kayo, pati na yung mga kapatid ko. Kaya nga kahit mahirap pagsabayin yung pag-aaral at pagtatrabaho ginagawa ko. Nasasaan din naman at makakatapos ako. Tulad ng pangarap mo sa sariling buhay, nakatapos sa buwan ng pag-aaral, papatuloy. Pero sa kailangan mo magtrabaho dito sa Pilipinas dahil noong nagkaroon ako ng oportunidad na makapag-abroad ay hindi na po yun pinakawalan pa. At kahit na malayong-malayo sa pusong pinapos ko yung trabaho ko sa Pilipinas, ay hindi ko po ito ay kinakahiya dahil kumikita po ako dito ng disiplina ng malaking tulong sa pamilya ko sa Pilipinas. Ako na po ang nagpapaaral sa mga nakababatang kong kapatid, papatuloy. Kahit malayo ako, lagi ko sa kanilang sinasabi na mahalaga nga nila ang edukasyon. Dahil ito lamang ang kayamanan na maipapamana namin sa kanila. Nagtitinda pa rin ang bukod ko si tatay, pero nag-tricycle na siya. Kapag kayo nakita, hindi pa kasi yung kapag na sa tibong-tibong. Ay naipundar ko mula sa pagkatrabaho ko dito. Pati ko tagtang-tama Meron na rin ko kasing maliit na pisahan na siya namang hindi makalanat yung kabagsaban na kasi kahit na gusto hindi pa kami mayaman, ako yung ay hindi na po kami ako hindi kami siya nagtimbang niya kami yung pagkasinsintan kami nagtimbang para kami hindi na sa Jay namin kambal tapos ko nagbabaklap sa Agad sagda ate kung malayo sa mga mahal mo sa mamang buhay. jumaman ayan ate ni mama jumambak adi na sikabigit na yun at ka din lang nanilulang ito mo na nanilulang kaya ano bakit Hanggang lang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa galing makinig po ni sa Barangay Love Stories. Sana po ikinatulog po ano ang sa mga mga sa ako na pag nagkakatamis ito ko nila yung tibong bago nagsasab pa rin Huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Gusto lang. Magandang gabi po sa inyo, Papa Dudut. Solid listener po ako ng Papa Dudut Stories kahit na nasa trabaho pa ako. Kahit na bawal ay patuloy pa rin po akong nakikinig sa inyo gamit ang Hindi ka headset yung ko. pera. Siya nga pala ako si Jezebel, 37 years old na sa ngayon, taga-Tondo, Manila, at isang lesbian. Samantala'y naisipan ko kung sumulat sa inyo para i-share Hindi, susukumin ba ang ang naranasan ko pagkakas? na pag-ibig. Sisimulan ko po ang kwento ko noong nakapagtrabaho ako sa isang bar noong 2016. Waitress ako noon sa isang beer house kung saan papadudot ay maraming GRO sa paligid na nagbibigay ng aliw sa mga kliyente. Sunod yung sabay sa... Ang isa sa pumukaw ng atensyon ko ay si Colleen. Masasabi kong si Colleen ang pinakamaganda sa lahat ng GRO sa bar na yun. At hindi ko maiwasan ang umaga sa kanya. Sa kabilang banda dahil sa paghanga ay nilapitan ko siya at kinausap. At doon na nagsimulang makulay naming pagkakaibigan. Nagbigay daan para mas lumalim pa ang pagtingin ko sa kanya. Samantala isang gabi sa bar, as usual, ay maraming mga parokyano ang naroon Yes. para maghanap ng panandaliang aliw. Siyempre tulad ng dati, ay matinding pagod sa trabaho ang kaharapin namin. Pero hindi ko yan alintana dahil nakatitig lamang ako noon kay Colleen. Habang natatanong kong inaalin niyo ang isang kliyente. Ang tindi ng grupo na yun hindi lang sila matinig sa mga babae. Matinig din sila pagdating sa inuman. Ang daming buti na ng beer ang sinerve natin sa kanila. Pagtawag ng atensyon ni Jemberlin sa akin. Isa sa mga kasama kong waiter na lesbian din. Did you know what I'm Pero doing? alerto tayo, Ano yung Jezebel. nalaway? Baka may manggulo sa kanila dahil sa sobrang kalasingan. Jezebel, uy, akala ko may kinakausap ako. Yung pala, may tinitingnan ka sa malayo. Uy, uy ka niya sa akin na may kasama pang tamig dahil wala sa kanya ang atensyon ko. Oo, sabi ko noon habang napabaling ako sa kanya. Sino ba yung tinitingnan mo dyan, ha? Si Colleen na naman ba? Usisa niya sa akin. Umango lamang ako sa kanya bilang sagot. Ang internet ko siya doon sa katipon niyang pulis. Ang ganda niya, no? Alam ko malaki din ang paghanga ni Jemberlin kay Colleen. Well, iba talaga ang hatak ni Colleen sa mga lesbiana tulad namin. Oo nga, ang ganda niya. Pagsang-ayon ko, habang hindi ko inaalisan ang tingin ng paborito kong GRO. Sa lahat ng mga GRO dito si Colleen yung masasabi kong pinakamaganda sa lahat. Ano yung boots ko natin? Kaso pa lang. Puti, malangang tangkad, Hindi lang maayos ang ilong, magandang kilig mata, at saka ang sexy. Grabe to. Kung hindi ko lang karelasyon si Amiga siya ang pupundirihin ko. Sabi pa ng tomboy na may Kung kilalang sinitibits mo reputasyon lang ang kasya na ka, pagiging babaero. sure ka ang kumisip sa Lahat naman yata sa tayo kasama na yung mga lalaking waiter ay humahanga sa kanya. Sabi ko na lamang sa aking kaibigan at Did you ask katrabaho. me the money? Pero Jezebel, napapansin ko sobrang close na yung dalawa. Nililigawan mo ba si Colleen? Patuloy sa pag-uusisa ni Jemberlin. Naku hindi, pagdating Sit ko. ako eh. Pero alam ko na deep inside, nanghihinayang talaga ako na hindi ko nililigawan si Colleen. Or ang Pero panda may kaya gusto ang ka sa kanya. Ayun, Usisa pa ni ano, Jemberlin sa akin. black shoes ko. Oo, Ate Jemberlin. Iis Gusto ko nga kasama ako sa ko sa kanya labas pero ko. hindi ko masabi-sabi sa kanya. Nahihiya kasi ako at saka hindi ko alam kung papato siya sa isang tomboy tulad natin. Paliwanag ko naman. Alam mo, nasasayangan talaga ako kay Colleen. Sayang ang kagandahan niya. Umagsak lang sila sa isang bar tulad nito para lang magbenta ng aliw o kani-kanino. Nangihinayang at tila naaawang wika ng kasamahan ko tungkol kay Colleen. Ikaw, Jezebel, bakit hindi mo subukang ipagtapat kay Colleen yung totoong nararamdaman mo? Ano kaya kung hindi kanya sagutin? Ang malagay na laman niya,
sabi ko sa kanya habang napapalulog dahil tila nakuhan namin ang atensyon ni Colleen at naglakad ito palapit sa amin. Hi Jezebel, Ate Jefferline, sweet na pagbati niya sa dalawang tomboy niyang taga. Basit daw mga usaroy ng perpito daw tin. Sige, pagdamlat ka. Lumaminsan kang pinagpastuhin. Galaan mo, Jepal ganun. Jepal ka. Hanan lang sa'yo. Sorry na. Hanan atilatan niya. Oh, ano Colleen? Kumusta naman yung kliyente mong Hindi pulis? na pangalan ka. Hanan, ikaw. Luminsan ka lang. Ganun nagkwento si Colleen. Basta nga talaga kami Ngayon ganun. ganante naman, pero grabe Kapag ang ganun umanyak naman, niya. isumapang kami doon Kung kasi saan nagpapang naglalakbay yung mga kamay niya. Aba, muntik na Mahilig bumawakan sa alam nila. Wala din siya naka. Napakahigpit niyang wika. Kapag kapanti adit dito dito Ang dito. kanyang private part. Tapos Ayun, English punta ka na kasi. Amo may isus gusto lang ako ng hindi nagpapahalata. Tapos alam niyo ba? Ang baho ng hininga niya. Dagdag na pintas pa niya sa kanyang kliyente. Eh kasi ang may alak na sila. Sabi ko din papubusin ko. Talagang Kaya babaho dito hininga ubus nila. mo. Ang sabi ko naman. Mamaya kaunti iniwan muna kami ni Jefferly dahil Ikaw lang sa kung sinisenyasan siya ng ayaw namin. Kaya kami dalawa lamang ni Pauline ang Dating ko yun. natira. May kakanto Tuloy ko kami pa ng rin. pagkakataon na makapag-usap na dalawa. Kumusta ka naman, Pauline? Pasensya ka na kung hindi kita nabati kanina. Manipula ako sa usapan. Naiintindihan ko naman Hindi, kung hindi sige ko malinis ito. ang Bakit paglilinis lang ng mo? bar. Eto, ayos naman ako. Swerte ko ngayong gabi. Tingnan mo, marami akong pera ngayon. Ang gagalaan ka ng mga kliyente ko ngayon. Sana palagi ganito. Ito kang pakutin dito. Nga pala, dahil swerte ako ngayon, eto, ang sabi ni Pauline pagkatapos, ay may pinakita siya sa akin na pera. Kip, isi-share ko sa'yo yung swerte ko ngayong gabi. Natuwa naman ako, pero magkala ko tumanggi sa kanya. Alam Pauline, salamat na. Pero, siyempre yan, pero nag-insist si Pauline. Ano ka ba? Tanggapin mo na, dahil best friends naman tayo, hindi ba? Sige na. Nag-flash naman ako pagkarang makita ang kanyang sweet at nakakaalinan nito. Kaya naman sa'yo, saka nakatanggap na rin naman ako ng invite. Sige na, ikaw na lang yan. Nasa dito Sabi lang. ko pa sa kanya. Sige, magtatanggap ko sa'yo. Iho niya noon sa akin. Napakagiging naman Ibang ako gamit sa sa kanya. kanya. Hindi pa akong nakikinig ko. Kaya huwag ka magtampo sa akin. Sige na nga. Magpilit ka eh. Salamat ha. Wala yun. Sinishare ko lang ang blessings ko. Nakikinig naman Hindi, ako sa sister sinabi niyo. ko. Hindi ko rin Ate, papatuto. Bili ka mo. Nga Ate, pala tsaka ulit. pala ko pa. Pag uwi mo mamaya eh, gusto mong sabay na tayo Kasi ko dalawa. si... Dati ito eh. Kasi kinakalit ko yung Alfred. Magbuboluntaryo ko. Agad naman pumayag si Colleen. Sure. Wala na naman akong kasama eh. At saka nakakatakot na umuwi mag-isa. Alam mo na, nasa looban yung bahay namin. Marami yung sirang ulo. Ako rin ang magiging guardian angel mo. Ang ika ko naman sa kanya, ma-impress. Kumbaga, ang sweet mo talaga sa akin, Jezebel. Kaya sobrang thankful ako at naging magkatrabaho tayo. Sweet na response naman niya sa akin. Papanubatin niya ako nagkaroon ng pagkakataon na sabihin kay Colleen na mahal ko siya. Dahil nga aminin ko isa akong tao. Pero sa kanila noon ay nagpatuloy naman ang friendship namin ni Colleen. Samantalang August 2016 ay nag-leave ako sa trabaho at umuwi ng probinsya. Doon ko namiss ng sobra si Colleen. Oo, siya ang naging laban ng puso at isipan ko noon. Susunod na kalbo. Pero hindi lang ako makabalik noon sa trabaho dahil kasalukuyang marami pa akong inaasikaso ng trabaho sa probinsya. Mag-i-end ko na dito. Jadi, red kalbo na ate. Ate, kasi Pakiaan ko talaga yung mga basta mo mo mababa. Parang ano mo. kalbo ko sulit. Ang susunod ka. Ang susunod. Tapos pag nalagkit ko na yung punta, tapos nagawang kami. Kita ko naman ang pag-flash niya. Ha? Sinabi niyo, naiiyak niya ang wika. Nagpatuloy naman
si Jeffrey. Ang galing. Kukulin. Huwag ka nang mahiya. Gusto ka naman ni Jezebel eh. Ano Jezebel? Kulin. Nakakatalit yung pamilya na gusto ninyo ang isa't isa. Hindi na mamubo yung Bakit amin na kasi dito yung sa best amin. friend ko? Na babaeng sikreto. Ay, dami sige ko. Ito lang yun. Sige, aminin mo na Jezebel. Yung sinasabi nila, may gusto ako sa'yo. Ang buhay ko yun. Nang pag-amin ni Kulin sa akin. Ito naman Jezebel. Hindi na nasasabi ko ng wika ni Jeffrey sa akin. Sige, aamin na rin ako. Kulin, may gusto rin ako sa'yo. Diretso pero sincero ang pagtatapat ko sa kanya. Inilig naman ang dalawang kaibigan namin. Basta na. Kailan ba usisa ni Kulin sa akin? Matagal na, simula pa nung Tignan, magkasama ka ng dito. ikaw ba? Ako naman ang nag-usisa. Matagal na rin ako na-develop sa'yo. Dapat first sight naman pala. Ano Jezebel, Kulin? Bakit di na tayo maging official in relationship? Hindi na nagsasabing kami ka ni Danilo. Sabi ko na naman si Jeffrey. Oo nga. Gawin niyo ng official yung pag-iibigan ninyong dalawa. Kumaling sa akin si Kulin. Ano Jezebel? Wala. Pinabayad na lamang sa kanya ang desisyon. At sige, simula ngayon, we're officially on. Lovers na tayo. Pahayag pa ni Kulin. Inilig naman sila Jefferlyn at Danilo habang ako ay parang lumutang doon sa alabahang. Ito ko lang gusto mo. Dahil sa sobrang kasiyahan. Nakakalit din ako ng di oras sa aking bagong girlfriend. Mapatutog pinago namin ang relasyon namin sa trabaho dahil ayaw namin makita yun ng mga customers ng bar. Pagkakilabas ng trabaho ay hindi kami makatulog. Sa katunayan ay pinagkabag namin sa kanya-kanya ng pamilya ang relasyon namin at parehong sumampayan naman ang dalawang panig. Oo, tanggap ang relasyon namin lalo na ng pamilya ni Kulin dahil madalas nila akong hihinga ng tulong noon lalo na sa pera. Papalugod tatlong taon ang lumipas. Pero wala naging problema ang relasyon namin. Ngunit ang pinakala ng forever na kasiyahan ay napalitan ng frustration. Dahil isang gabi, bigla na lamang nagkasakit si Kulin. Kaya siyang mamutla, nahihilo at tumutuwa. Herbal mo? Oo, hindi herbal mo. Herbal mo? Ano nangyayari sa'yo? Pinakain ka bang hindi maganda? Nag-aalala ang tanong sa kanya. Pero imbis na sagutin ang aking tanong ay umiyak lamang ang girlfriend ko. Bakit ka umiiyak? Sandali may problema ka ba ha? Hindi na bang aking malaman? Kusisa ako naman sa kanya. Sabi ni Jezebel, buntis ako. Magdalapat niya sa akin. Buntis? Pero paano nangyari yun? Kulin, pinagtansinan mo ba ako? Ano ko sa kanya? Hindi ko maiwasan magselos ng todo lalo na kung iisipin ko may relasyon pa siya bukod sa akin. Hindi ko magustuhan to. Kasi kailangan ko na sige sabihin mo, paano siya naging aksidente? May pag-ubusig ng todo ng aking boses. Ano na trabaho ko, di ba? Wala akong magbigay ng alibay na hindi ko gusto kasi yun ang trabaho ko. Ang pagkakamali ko lang, hayaan ko siyang gamitin ako ng walang proteksyon. Pero Jezebel, hindi talaga kita pinagtaksilan. Nabuntis ako dahil sa trabaho ko. Liwanag ko liwanag niya sa akin. Samantalang kung totoong aksidente na ang lahat, dapat ang tanggapin yun. Kilala ko ba yung lalaki na kabuntis sa'yo? Kusisa. Oo, kilala ko siya. Customer ko siya doon sa Laguna. Ang totoo niyan, nakaka-text ko siya tapos kapag kailangan ko ng pera, may nagkikita kami dalawa. Magtatanggap sa akin. Kung gano'n ay maraming beses na nakikita. Seryosong tanong. Madalas kasi silang nagkikita at nakalay hindi aksidente ang lahat. Oo, pero wala talaga kami relasyon. Maniwala ka sa akin, Jezebel. Insist ni Kulin sa akin. Nagkwartahan ko lang yung lalaki. Nagdag ka niya. Bakit mo kailangan tumulong yung lalaki para kwartahan?
Kikita ako.